Different طبعا. فرجي عليهم. ميلين. فرجي عليهم فرجي عليهم. ما شو؟ ما بيعرفها شو هي بهي بالهذا. لا ولو kami hindi pakkar هو ما تعرف انا حكيته عشان جوا الكرتون هو دي الكرتون شو؟ هيدا؟ بدو أهوي؟ اجي قليلي وين بيحطها قليلي. البلكون بليز. البلكون برا. المطبخ. نعم. نعم. كهرباء. يعني جرية مي.
Kasi nabigla kang naman. Pati na doon. Galing. Nalusot niya. Wow.
Tipo tayo guys, maubos ko na yung balik ko.
بس البلدي.
Red wine. Red wine. Yan, maglagay din po tayo ng champagne glasses na inilagay ko sa rep na champagne wine. Yan. Opener for the wine. Ayan guys. Pagtaksi? لا دقت لي مدام ندى Ay. بدي يروح عند مدام كارمن وبده يجي مستر جابي ياخذني كارمن نقعد بعدين نجي لهون. Dalos. Pinas Jai. Balay si Ibu sa ito taekwondo. Yun yung kilip silmin. Yun na ito sa taekwondo. Iti badak nito si pantalon. Wala badak short. Ano ito mabadag yan? Achi hindi ba kaya ni? لا في في برا Ikaw yung short sa tissue yan. T-shirt. Bes ba't hati bilong kasi ngayon? Hati bilong kasi ngayon.
white wine. Puis quand même champagne. Guys, ito po yung onion tart ko po, oh. Ayan, ang ganda po, ano? Ako po nang may gawan yung dough. Ayan. Onion tart, alam Eileen. Ayan, guys. Ito naman po yung cauliflower. Ngayon, ilalagay na natin sa oven. Ayan, guys. Kasi pagdating nila, paikot-ikot na ako. Wala na akong time. So, start na natin ilagay sa oven. هيدا ظبط. ايه ماشي. ايه ماشي لانه بس بقى ايه مش هلا هيدا بدنا نكتب بعدين ايه مش هلا مش هلا لا مش بكره كمان روق ما في حدا هلا بده يستعمله شو بك انت guys. Ipipil natin yung mga nuts. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Para ilagay na natin sa mesa. Para
ready na. Yan. Prepare ko yung mga nuts. Yan. Tama mo na yung kasi may nilagay ko sa freezer. Yan, ilagay din natin tong vodka, baka may gusto sa vodka. So gusto kong takpan muna ito ng cling film. Cling film. Takpan muna natin ng cling film to guys, para hindi po pasukin ng insekto. Ayan. Yung filafil lang naman ang lulutuin ko. Pero yung iperprito pala, yung cauliflower na sa oven na, yung onion tart ko naman ay ready na rin, ipainit ko na lang mamaya. Habang nagre-drink sila, ayan. So busy po ako ngayon. Ayan. Ganito ang ginagawa ko kasi guys, pag nilabas ko na sa labas, tinatakpan ko para hindi madumihan. Yan. So, dalhin ko na itong vodka kung may gustong uminom ng vodka. May beer naman, lagay ko sa freezer. Ayan guys, magbibigay ko sa kapitbahay ng ginger cookies.
Ang bait kasi yung madam dyan sa kabila, yung asawa ng madam dyan, kapatid ng amo ni Lisa. Nagbigay ko ng biskuit kasi binibigyan din ako ng vegetable. Tapos sinabi nila sa akin na ipashare ko daw yung kasama nila. May kasama silang Morocan kasi eh. Magkapi daw kami dyan sa ano. Bukas isasama ko siya para maglakad-lakad kaming dalawa. Yan. Ito na yung anim. 5 lang sila yata. Ewan ko, 6, 5, or 10. Sana hakutin na lang nilang lahat ng makainin. Ito naman po yung pritong kubos para sa patush. Asa na yung tarator ko? Ito po guys, yung tarator, yung tahini po para sa sausawan po ng filafil saka cauliflower. Ilabas ko na. Kasi yung mga trabahador dito. Tignan ko yung cauliflower ko kung kailangan ng ibalik agad. Ano ba naman to? O baliktarin natin yung cauliflower. Ayan. Baliktarin natin yung cauliflower. Para maluto yung sa kabila rin. Yan. Ganyan na. Ito guys ay binulot ko ng half cook. Kahit na wala pang half cook. Kasi pag ilagay nyo sa oven, maluluto rin naman. Kasi pag i-frito ito, maraming mantika, so sa oven na lang. Lagyan din ng mantika na konti yung yung tray. Ayan, balik. Alisin ko muna to guys kasi alisin ko yung kukuha ako. Nilagyan ko lang po kanina ng nito para hindi po bababa. Yan. Sana'y magustuhan nila ito. Pero gustong-gusto na ng amo ko ito. Lahat ng mga bisita namin, puro sinasabi nilang masarap daw. May cheese ito na mozzarella. At nilagyan ko rin ng kunting parmesan. Yan. Ganyan lang po guys para maalis ko yung nasa gilid niya. Para pag slicing ko ito, madali lang. Kasi pag mayroon, kaya nilalagyan ko nga ng ganyan na allowance pa dito para pag ilagay ko itong dough,
Hindi bababa. Ganyan po ang gawin ninyo guys. Masarap po ito. Ayan. Kunti na lang. Ito naman ay ipapainit ko na lang eh. Naluto na ito. Yan. Ngayon dinising ko itong kalat ko. Ayan guys, oh. Yan, yan. Ngayon, punasan po natin ng basa. Then, ibalik natin yung tray. Sana yung pangpunas ko. Ibalik-balik natin ito para sa nuts. Ayan. Yan, mag-grill po tayo ng bread. Kasi gusto nila ng bread din. Sila sa taas, inaalis na nila yung mga kalat nila doon para malinisan ko rin bukas. Ang dami kong bahay dito sa bundok, baba, dito sa gitna, sa taas, yan. Mag-grill ako ng bread. Pag nag-grill ko na yung bread, ilagay ko na rin yung yung onion tart para maging para mainit na. Ito naman para sa patos. Yan. Lagyan ko ng to? Sumpa. Pas yung may kamatis akong in-slice. Yun din ang starter nila. Ang starter nila, yung cucumber, kamatis na slice, lagyan ko ng olive oil, asin, saka yung ano to? Suma. Ito suma. Then sa patos naman, lalagyan ko rin ng suma. Nakagawa na rin ako ng sauce ko sa patos. Kailangan bantay natin yung bread sa oven. Ayan, sunod na yata. Pagka gusto nila ito, alisin ko ngayon ang ulog. Alisin ko para hindi mag-apil. Naka New York ang mga bisita ko, guys.
bisita ko guys, so papakainin ko sila ng Lebanese food. Ayan. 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 Mamaya ko pa ilabas yung para sa filati. Ayan. At tingnan ko nga yung tubig dito. Maglagay ako ng beer. Ilan kaya? Ayan guys, ang mga beer ito. Imported po itong mga beer. Ayan guys. Mga beer to. Yan. Imported po yan. So ilagay na natin sa freezer. Para gustong-gusto nila kasi yung malamig na malamig. So ang dessert nila ay ginger cookies at melon. Ayan guys. Ayan. Ngayon na ikabit na rin, naayos na rin yung namin guys, yung ano, yung parang elevator namin dito. Kasi yung kaming mga bisita dyan sa baba. Instead na akit ka at bababa, mayroon kaming pinipindot lang ng ganyan. Basta may kuryente, bababa yun. Yun ang elevator namin yun lang. Pero para sa mga, ano lang, sa mga things lang ang pwede doon, hindi pwede ng tao. Alam ko kung nasunog na, ay nasunog na na ah. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Aray ko. May dalawa pa. Oh, kita ko nahulog ka pa. Ayan. Ngayon ilagay ko na yung onion tartandaran. Ito po guys, oh. Yan po ang gustong-gusto nila pag ano, pag kakain sila. Dinner man or lunch, dapat meron silang grill bread na laman.
Ilagay ko na lang sa balkon ito. Bago sila dumating. Ayan, guys. Ito po ang bahay namin dito sa bundok. Very simple na bahay yan, guys. Tignan nyo yung, paan ng dining table, makina. Paan ng makina rin. Ayan, simple lang po dito. Ayan, simple. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bundok. Ayan. Bundok muna ang makikita nyo dyan. Ayan. Yan guys, tignan nyo yung parang may hamog-hamog na konti kasi pero mainit no. Ayan. Ayan ang ganda.
ko lang sa inyo. Mga nakahanda na po yung mga inumin nila. Ayun po yung mesa. Ayan. Ayan. Ayan, pwede na tayong umupo. Kasi napainit ko na yung mga pagkain. Pag dumating na sila at mag-drink sila. Taybin? Sahten. شفت يا درامي؟ شو رامي؟